Good day everyone! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. Today, we are going to claim the CYT tokens or coins kasi tapos na po yung IAO. Ang CYT coin po, ang Coinary token ng Dragonary. Stay tuned lang po tayo. Please like the video and subscribe. Visit lang po natin ang apeswap.finance. Tapos, click natin ang connect button. Then select MetaMask. Unahin muna natin yung Ghana or Golden Banana. Doon muna tayo mag-claim ng tokens. So, click the Ginana link. Wait lang po tayo na mag-load yung website. So, medyo may katagalan po. Marami ata nakakonect na yun sa ApeSwap. Ayan. So, nakaka-excite naman. So, okay. Only 4,800 lahat yung tokens na nakuha natin. Pero only 1,600 lang po ang pwedeng maklaim natin for today. Kasi 3 months kasi yung total vesting time. Next month ulit, pwede tayo maklaim ng another 1,600 dito sa Ginana or Golden Banana. Okay, so click lang natin ang claim button. Click the confirm button sa MetaMask. Continue. Ayan, so may katagalan talaga ngayon, no? So, antay lang po tayo. Ayan, success na. Next, punta naman tayo dun sa IAO natin, no? Using BNB. Doon tayo mag-claim. So, click the IAO. Scroll down lang tayo. Ayan. So, konti lang, no? So, only 450 tokens lang. Pero, we can only claim 135 for now. Okay, so again, kasi 3 months yung vesting time. So, click lang natin ang claim button. Tapos, click din natin yung confirm dito sa MetaMask natin. Ayan. Transaction confirm na. So, i-total natin, no? So, tingnan natin lahat kung ilan yung nakuha nating tokens for today. So, punta tayo sa MetaMask. So, ayan, scroll down. So, nakakuha lang tayo ngayon ng 1,735 tokens. Okay, so next month, makakakuha ulit tayo ng 1,735 hanggang sa makumpleto yung tokens natin. Okay? So, kung nagustuhan po ninyo ang video natin, please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po.